Noong nakaraang video ay pumunta tayo sa Pulipol Island. Ngayon naman ay dadalhin ko kayo sa karatig lugar nito, sa isa ring nakatagong yaman ng aming bayan ng Bani dito sa lalawigan ng Pangasinan, ang kilalang pilgrimage area tuwing Lenten season. Lingid sa kaalaman ng lahat, meron din itong malaparaisong baybayin, ang Surip Mountain Beach Resort. Siyempre pa, ipapakita ko rin sa inyo ang pinakamadaling daan patungo roon gamit ang aking motor na si Bestie Gray Honda Click 160. Ipapasal ko din kayo sa baybayin, mag-overnight din ako dito. At magkano nga ba ang mga rooms kung sakaling mas naisin ninyo na mangupahan at magstay na mga ilang araw? Papakita ko din sa inyo kung gaano maligo sa napakalinaw nitong tubig na mala swimming pool. Tara na at sinisigurado ko sa inyo na mag-i-enjoy kayo sa palabas na ito. Damhin natin ang kapayapaan, kaginhawaan at kaligayahang dulot ng kalikasan. Ang hampas na mga alon, ang mabangong simoy ng hangin na nagmula sa dagat, at ang huni ng mga ibon. Pero bago tayo magsimula, maaari bang mag-subscribe, like, at mag-comment pagkatapos panoorin ang video na ito? Salamat po! Yo, it's Alden TV, let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be, nature calls, feel that breeze. Terra na bumiyay, let's break free. Yo, and see Alden TV Kabigan, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees, waterfalls flowing, got that serenity. The rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap makipag-ugnayan sa kalikasan. Yun, biyahin na tayo. Usual pa rin naman itong daan na ito na dati natin dinadaanan. Ito lang kang Bani, kapit ng Pizza Growth, Future. Tinatakat. Relax na tayo. Kita mo na. Kaya nung pinahapay dito lang. Pakita mo rin na naman ang isang day. Ano hindi na siya yung gigising yung weed noise o dito hindi na tayo pakahataw ngayon kasi control tayo hindi na tayo na malagyan yung ating kasi pero tayo back na nakakaraan. Kung man ang delikado, ikaw yung sabi natin. Mamalaki natin. Ang ating holder ng Stating 60. Okay, good. Kung makakit tayo doon sa Kamakmulan, tayo ay mag-ano. Yan ang mga delikado. Magpapasok mo sa labas. Ganito talaga yan. Yo, it's Alden TV, let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be. Nature calls, feel that breeze. Tara na bumia, let's break free. See,
Alden TV, Kai begun, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees. Waterfalls flowing, got that serenity. The rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap, makipagugnayan sa kalikasan. Living off the grid, that's the ultimate plan. Let's ride with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life. Oh, can't you see? See Alden TV. Come connect with me. Yeah, the trees wave hello. Feel that river flow. Nature's got the glow. Tarana, let's go. Yeah, strum that guitar. Let the beats drop. Feeling the vibes, can't stop, won't stop. With every step we take, discover the land, living our best lives hand in hand. Underneath the sun, catching rays like dreams. From sunrise to sunset, feel the vibrant themes. Wildflowers bloom in colors so bright. Alden TV on the scene, shining through the night. Putting on my shades, skies wide and clear. Nature's my home, there's nothing to fear. Leave the hustle behind, just you and me. Finding peace in the wild, that's the key. Let's ride with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life. Oh, can't you see? See Alden TV. Come connect with me. So much beauty around. Take it all in. Let the worries fade out. Let the journey begin. With every trail we follow, let our spirits soar. Through the waves and the forests, we're craving for more. So let's raise our hands to the sky so blue. In this moment together, it's just me and you. See Alden TV, Kai Began, always by your side. Ang sarap makipagugnayan sa kalikasan. Let's ride, tara na bumiyahe. Our adventures alive in the heart of nature. That's where we thrive. We're meant to be, nature calls. Yo, it's Alden TV, let's vibe and see. In the heart of the wild where we're meant to be, nature calls, feel that breeze. Terra na bumiyay, let's break free. Yo, and see Alden TV, Kai began, come roll with me. We'll hike the mountains, climb the tallest trees. Waterfalls flowing, got that serenity. The rhythm of the earth, now that's the remedy. With the stars above, we'll ignite the night. Nature's the canvas, everything feels right. Ang sarap, makipagugnayan sa kalikasan. Living off the grid, that's the ultimate. Let's fly with the wind. Come on, let's explore. In the arms of nature, we'll never feel poor. Breathe in that life. Oh, can't you see? See Alden TV. Come connect with me. Yeah, the trees wave hello. Feel that river flow. Nature's got the glow. Tarana, let's go. Yeah, strum that guitar, let the beats drop. Feeling the vibes, can't stop, won't stop. With every step we take, discover the land. Living our best lives, hand in hand. Underneath the sun, catching rays like dreams. From sunrise to sunset, feel the vibrant themes. Wildflowers bloom in colors so bright. Alden TV on the scene, shining through the night. Putting on my shades, skies wide and clear. Sino tita o di ba ba? There's nothing to fear. Di rest house da. Just you and me. Kita ni dapat ni ko yung gini. Ayaw. Sige sa pagbabante din niya. Ah, well. Agwa ko ba di jay, ko beradak di ban igit tibay-bay. Ngam jay ang pakin niya da. Dati-dati Mark. Thank you ah.
Tagalis sa kanuti kasarat ka, simentado niya. Tagalis ka, no? Si kasarat ka, simentado. Ya? Nagtudo lang. Ayos lang magdata simentado. Ito man po diretso. Ayos lang ta. Ito lang niya, po diretso. Simentado. Nagalis. Well, sige. Thank you. Bait yung mga Navarro. Si Mayo Navarro, yung matanda. Ay, halos kabats. Hindi ko alam kung kabats o halos isang grade lang, isang year lang ang pagitan lang ng daddy ko. So, nung bago dating kami sa Pangasinan, sabi ni, from Mindanao, kasi nagtrabaho sa Mindanao yung tatay ko eh. Doon sinanagit ng nanay ko na pareho silang taga Pangasinan. Si nanay ko Lambino, taga Malasigit. Malasigit sa San Carlos, yung mga kamag-anak nila. Dati ko naman, sa Lugait siya napadpad, tapos nadisino siya ng Iligan. So doon sila nag-meet. Ang lolo ko, yung father ng nanay ko, ay nanilibihan sa military, army. Kaya napadpad siya doon. Tatay ko naman, ay nagtrabaho sa mga Buhay Binil Corporation. Nirecommend siya ng kanyang doktor na kapatid na nandun sa kuba na tayo. Sundan natin sila kasi sila taga rito, sila dito. Bumangking siya. Sundan natin sila. Short curve. Pag ano kasi tag-ulan kasi madulas to. Hindi na to. So, okay lang naman ngayon kasi umulan siya, sandali lang. Isang araw lang magdamag. Tapos wala na. So yun. Para ka pumapasok sa isang gubat na simentado, di ba? Yun na. Pag ba yung makikita ko? Ganda, di ba? Yes. Wala nagki-clearing dito. Ang bakit? Direksyon natin to. Mas delikado lang dyan sa kabila. Dito tayo sa simenta. Sa asfaltado. Doon din naman ang labas ito. Yung isa, pag diniretso mo yun, lalabas doon sa isang resort. Hideaway. Hideaway Resort. Ito ay diretso naman doon sa baba kung saan nagbinisa pagka merong pag merong pilgrimage. Sikat na pilgrimage area ito. Ganda ito. Ayan o. Ito. Masukal na yun kasi wala pang pilgrimage. Maganda rin naman ang kalsada na ito. Itong spaltado. Yan ang pinutol nila yung kaharap. Itik-pitikin mo lang sa kalamputan. Kasi pag itong mahaba yung preno mo, mag-iinit yung preno. Although high-tech na preno ito, ABS na siya, ABS, CBS na. Mid pa rin na. You know, huwag mo ibababad. Umiinit kasi yan. Tayo. Bata. May bagong bahay na dyan ngayon. You know, may bahay na dyan ngayon. Wala yan dati. Tagal na ako dito napunta rito eh. Hindi ko lang 2 years o 3 years. Diyan, dito na ginagarap ang misa. Kita mo may mga maraming upuan. Diyan ginagarap ang misa. Ito ay tarik na kalsada. Boss, makikuak di jay. Kampihan di jay nga medya banda jay. Nga medya itak makiparty kini ko. Data na yung JB.
T-shirt? Kuan. Ayaw, sir. Ayawan. Di ba? Kalo ka tiyo ka, gate? Kuan. Sige. Diretso ko lang di yan. Thank you Dito rin may bahay din dito. Ayan, ang galing. Alam ko sa mga ninyo yan sa isang kabats. Ay, nakasarado yung gate. Ay, ito, nilukatandan. Makikampi di taunag. Ijay, banda jay, igiti bye-bye. Vlog-vlog ako. Mabalingat ay kabil ti motor banda jay. Katakungan no, dati magparadaan ni jay. Yan mo din ito banda ti, kung kunana na yun, kung ako ay. Palit pag ikan ti duya. Ag-vlog ako lang Tagatak lang ko hindi. Yan, so ito yung resort. Originally, ito yung mga Navarro. Alam mo dito, madalas na sa Manila. Yan, yung mga sila. So, dyan sa baba, meron parang kuweba dyan. Pero pwedeng dalhin yung motor dito. Para mas malapit. Meron daw dito 2 puno. Pero parang kuweba. Diba ang ganda? Low tide ngayon. Yan ang pwedeng paliguan yan sa side na yun. Ganda, diba? Ito ang Surit Beach. Yan. Parang may pool dyan. Maliliit. Kaya tayo sasabi lang ako na parang kuweba. Tipo pwesto. Pero 2 puno. Pwedeng paglagyan ng duyan. Kahit dyan tayo, pwede rin. Dito tayo. May mga baka. Pwede na doon. Ganda na ako. Oh! Ay, doon. Sabi niya, may 2 puno rin doon. Kung may mga bangka Ito meron daw ako. Ayun, parang pwede. Diyan pwede rin dyan. Diba? Sige. Tayo nang pamilya natin ng durian. Kung sinasabi ng anak ko, pwede maglagay doon. Kaya malayo masyadong pagbubuhatan natin ng mga gamit. Tingnan natin. Baka pwede na tayo doon. Para kung sakali na makasamulan, makisilong na tayo doon. Yan. Masarap. Hindi ko yung kabel na yung motor kon. Walang kabel dito ay. Sa yung motor. Ito yun Hindi ko matibala kung ako camping. Tani. Kabel ti duyan. Overnight. Or dijay. Dati po isang dijay. Diba dayo? Apa yung umikit ko yung mga lang madamdama? Okay, matulog dito eh. Nagkuha camping-camping nga kasarap. Vlog-vlog kasjay. Niragan mo? Unyor. Di daji nga to ni Itong. Di may sa isit niya. Isit? Ya? Ni isit. Ayun na ya.
Oh, dito. Ya? May nabarabang ko. Ah. Handa sa mga gigan dito yan ni JB. Dapat dito. Yeda? Manila? Pwede. Oo. No, para ako nung sumalap dito, pare. Diba dito? Damat kompleto ko matigamit. Hindi ko magamit, hindi ko mabalin. Tanong nga, bagbagkat. Thank you Nabarabang kayo? Ano ko mga narado to na, mga alas 9, alas 10 kasi. Pwede ko pare. 1. Umuwi mo tayo. Basta ako kailangan din, mga igana alas 9 kasi. Alas 10. Pera din. Tapos siyempre, mag-vlog pa kasi. Sige, thank you tayo mabuti rin yung anong kinausap natin sila. Sila yung bantay dito. Ang pipirbayan ng buhay na kasi yung mga napako. Ang ginasagin lang sa politik. Yun. Oo. Tayo. Yun. Oo. Tayo. Kalinaw ng tubig napakalinaw. Dito mayroon siyang parang mini pool. Ganda.
buhangin din siya. Sa mga rock formation. Ano siya rocks. Ito rin oh. Sarap yung mga kariliwan niya. Ganda ng bato. Hindi siya pumapasok sa paa. Parang lalakad. Dito oh, meron din siyang ginawang parang hagdanan. Punta dyan. Diyan ako maliligo mamaya. White sand. Mas masarap maglakad sa ganito kaysa yung ano, sa ganon. Ganyan o. Nakapasok sa paa yun. Hindi na ako pumakas ito. Kung kayo sali sa video, ano ulit yung pangalan nyo? Anong pangalan mo ulit? Dandy Gapos po. Dandy Gapos, yung shout out sa kanya. Saka yung kanyang baby. Anong pangalan? Anong pangalan mo doon ako? Gapos A. Saka si Boss AC. Boss, kumusta? Morning. Siya yung katiwala nila ni General dito. Nila ex-mayor. Yun. Kumusta po? Yun. Yeah, let's go. Tara na, let's journey together. Join Alden TV, feel the wonder. In the land where heartbeats echo, our Mother Earth, a vivid glow. 7,000 islands wrapped in green, with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest deep and explore the caves where secrets sleep. Feel the breeze, let it guide your way. In the beauty of our home, let's play. Damhin ang kalikasan, it's our call. Together we rise, together we'll stand tall. Oh, can you feel that rush? The whispers of the trees in a soft hush. Let's splash around the waterfalls, nature's embrace, let the adventure enthrall. Yeah. Sabay ang sinilangan, we'll make memories hand in hand. With every step our spirits free, here's to the earth, a harmony. We'll find magic in every leaf, in every stream, let go of grief. Let's celebrate what we hold dear. In this land we love, let's bring cheer. So Tara, now let's sail the seas, through green valleys dancing with the breeze. Join Alden TV, let's make a stand for the beauty of our motherland. Feel the call, let's embrace the light. Together in nature, our future shines bright. Katong ginawa nga silang hagdanan, dinevelop na pala ng mga Navarro ito. Ayan. The attorney Navarro sa kanyang wife. Ayan. Ganda na. Merong parang dito kasi parang hagdanan yan eh. Pwede sa mga kids. Doon banda, malalim na yan oh. Hanggang bewang, hanggang dibdib. Ayan oh. Ganda. Ganda na talaga ngayon ng ano, Surit. Ayan oh. Doon ako nag-stay overnight. Doon meron din doon magandang ano, spot.
sa kabila. Dati kasi batuhan lang talaga yung area na yan, tatatakot kami maligo. Ang laki na nang na-develop dito talaga. Ayan o. Maski dito nilagyan nila ng parang sinemento nila. Ayan o, parang pool din siya o. Pag malalim na yung area na yan, kahit high tide pwede kang maligo, kahit low tide pwede. Alam ko ngayon ngayon high tide ngayon kasi hindi labas yung, pag low tide kasi nakalabas yung mga dun parang platform. Doon tayo sa kabila, tingnan nyo sa kabila. Ang ganda na ng surit. Highly recommended na maligo pala dito. Pati kalsada, sementado lahat. Although dun sa may papasok sa tinuro ko kahapon sa may sentro Tuma, hindi pa. Pero sa area na to, sementado na. Sa bandang ginawa nila na parang hagdanan din dito. Madali na siyang ma-access. Ito, meron din parang mini pool dito. High tide ngayon Ayan Kahapon nung dumating ako low tide, labas yung mga platform dyan. Yung maliban dyan sa mga bato na yan, merong parang platform dyan sa baba. Pag low tide nga yan, pagka malakas ang alon bubulwak ang tubig dyan sa mga butas-butas. Ito ganda malalim din portion na to. Ayan. Hindi na tumalon-talon dito. Ayan, linaw ng tubig. Diba? Kala mo ilog Bato-bato kasi siya, maganda yan. Pag bato talaga, malinaw talaga ang tubig. Yan. Mga bato. Malinis, ang linis niya. Tsaka dati kasi sa area na yon, yung area na yan dati, panay bato yan. Malalaking bato. Tsaka lakas ang alon dito lagi. Kaya noon, nadi-discourage kami maligo rito kasi marami na nalulod dito. Lalo sa banda ron. Merong platform doon. Pag napasok ka sa ilalim ng platform na yon, parang kuweba siya. Mapupunta ka sa ilalim, di ka na makakaahon. Kaya nung araw takot kami maligo dito. Pero madalas kami rito. Meron kasi mga portion doon dati, parang virgin pa yan dati. Buha-buhangin pa. Pero itong area na to, nakakatakot to dati. Ngayon hindi na. Tinambakan na nila dyan Nilagyan nila ng mga mga tawag doon para mga stage na parang hagdan. Ganda na. Kaya tayo doon sa taas. Tsaka hindi na nakakatakot tawirin yung mga bato-bato. Pinalagyan na nila ng mga pathway. Ayan punta doon. Lahat ng area may mga pathway na hindi na siya mahirap puntahan. Yan ang sinasabi ko dati. Beachfront din dati mo, buhangin na siya Ganda na. Dati yan yan, puro bato yan. Pag malakas ang alon talagang wala makakaligo dyan. Kahit bangka wala nakakalapit. Tapos sobrang lalim yan dati, biglang lalim. Ngayon nilagyan na ng mga ganun Meron ng parang mga hagdan siya. Ganda na pala ng Surip. Highly recommended na siya paliguan, safe na siya. Ayun, ito yung mga doon na ng emong. Sayang. Nandun pa rin yung platform na yun dati lang yan parang kubo-kubo lang yun dyan. Tinatambayan namin dati. Kubong kawayan lang. Ayun, giba-giba na siguro ng emong. Daming mga malilit na dyan cottages. Dito rin kasi yung diving, free diving. May free diving dito dati. Hindi ko lang hanggang ngayon yata meron dyan sa resort na yan, sa Hideaway. Hideaway Resort pala yung kabila na yan. Dati kong customer yan sa electronics. Ang ganda dyan sa harapan. Maganda siya paliguan. Solid. Okay pala dito. Okay na dito. Dati hindi ako napupunta kasi dito kasi alam ko na tong lugar na to Malaki na palang na-develop. Dinevelop ng mga Navarro. Ex-mayor. 3 silang naging mayor sa clan nila. Yung tatay, tapos si General Navarro, Marcelo Navarro Jr., dating NCI director, at saka NCR director, at saka si Attorney Navarro. Tapos si JP rin naging konsehal, yung anak ni attorney naging konsehal. Sila yung may-ari ng resort na to, dinevelop nila. Mamaya pakita ko sa inyo yung mga available na dyan,
rooms. Although nakasarado siya pero makikita nyo sa labas. Yan sinasabi ko, di ba? May mga platform na kanal dyan, di ba? May platform na siya. Yan buhangin na siya rito. Dati talaga yan, malalaking bato yan. As in, mga ganun na bato, malalaki. Katakot paliguan, hindi ka makakatayo. Ngayon, ganda na. Ganda na pala ng Surip. Surip, ito, particularly, this is Surip Mountain Resort. Na pag-aari ng mga Navarro. Ito naman, dati kong customer, Hideaway naman siya. Hideaway Resort. So yan, dito tayo yun sa Surip Mountain Beach Resort. Na pag-aari ng mga Navarro. Ex-mayor ng ating lugar sa Bani. Yan. So ito daw, itong house na, itong transient daw na to ay pinaparent, sariling parking na siya. Pinaparentahan lang siya ng 3.5. Yan. Air condition na rin yata to, 3.5. Air condition unit na siya. Buong bahay na yan. 2 bedrooms yata. Kaya niya hanggang 15 persons. 3.5 lang. Tapos ito kasi sinarado na kasi nila to pero meron ng access dito. Hindi ko alam kung kanino yung ano na yan, ginagawa na yan. Private na kasi yan dyan Hideaway. Tapos ito naman ganoon din to, 3.5 din to. Ay 3,000 pala, walang aircon, electric fan lang. 3,000, 2 bedrooms din siya. So 3,000 per bedroom. So kung dalawang bedroom, 6,000. Hanggang 15 pesos daw ang kaya. Ayan. May sariling tambayan kayo rito. Ayan Tapos ito, air condition to. Up and down siya. Ayan, air condition yan. Ayan. 3.5 yan. Ganda gaganda ng ano nila, structure Yan, bodega lang daw yan. Yan, may tambayan din kayo dito, may hugasan. Yan. Pero doon daw, meron daw lutuan doon. Common na lutuan. Kitchen. Common kitchen. So yan may CR sa sarili dito. Ayan. May lavatory. Ay may alang lalaki. Ayan. CR. Shower. Shower dito. Paliguan pala. Ayan. Ito paihian. Ito palikuran. Bawal maligo. Sa kabila pwede. Yan, dyan daw ang kitchen area nila. Tapos sa third floor niyan, pinaupahan din yan. May sariling entrance dun sa likod. 3.5 din yan. 3.5 din yung nga ito niya. 5,000 Nya? 5,000 buo. Ilang persons? 2 rooms. Aircon. Ay, good for 8 persons. 5,000. Pero ano ka, parang view deck, no? Mabalin? Ayan ganda. Ito yung common kitchen. Ito yung common kitchen niya. Ito yung kanilang common kitchen. Pwede ka magluto-luto rito. Ayan common kitchen. May sarili ding dining table dito. Ayan So kahit may mga okasyon kayo, pwede rito. Itatawag na. Yan pala si Jessie. Siya yung katiwala ng mga Navarro. May batang natutulog. Ito. Ayan. Ayan yung motor natin nakapark Pero actually doon nagparking sa harapan Dilapit ko lang yan kasi Ayan, ito yung sariling entrance pala niya. Ang ganda Ganda ng gawa ng bahay nila. May mga hilig sila sa mga ganyan, mga old woods. Actually may isa pa silang resort sa taas, old woods naman yun. Mahilig sila sa mga ganyan lumang kahoy. Mga design. Ayan Ay, yan nga ito nga Diyan siya muli kalat na dyan. View deck. Ito yung view deck pala. Ayan. Ito pala ang view deck. Ganda. Yung view deck pala dito Ayan Kita mo lahat. Hindi ko makita yung cross kasi against the light. Ayan May sarili silang tubig, kuryente, aircon. Aircon room yan, mga yan. Ganda. Ganda na pala ng Surip. Ayan Wow.
So malaki tong area sa taas. Ayan, oh. Parang kubo siya, sa gitna siya ng ano. Ayan. Malawak siya. Paikot. Ganda naman ang pagkakadesign nila. Ganda ng halaman na yun, oh. So yan yung isa pa, yung 3.5. Aircon din yan. Ayan. Ito aircon din, oh. Dalawang rooms. 5,000, dalawang rooms na siya. Hanggang 8 persons. Pero privacy. May privacy ka rito. Ano yata ito, no? Yung bunga ng ano? Nganga? Hindi kukunti niya na ganayan. Bilit na kagin. Ano na, inano ng ibon? Kanto na sir. Bago lang yung ibon. Lapag lang. Oo. Pero aircon. Dalawang kutsyon, no? Ayan, oh. Lapag. Oo. Diba? Tagduwat igudsun na pati. Dalawang kutsyon dito, dalawang kutsyon din to. Nakalukot ito yan. Sapay. Ayun. Ayan, oh. Nagigudsun na. Oh, ayan yung kutsyon sa kabila. Ayan, oh. Tigdi dalawang gudsun. Lapag lang. Kasi lapot i Koreano. Oo, style Koreano. Pero aircon niya. Ito lang si aircon, di ba isa? Aircon sir. May isa. Oh, ito, ano to? Electric pan. Electric pan lang. 5,000 to, dalawang room na. 1,000 wen. Pero sa inyo itong buong to. Wen. Pati view deck sa inyo na rin. Ayan, oh. Team building. Pwede rito sa team building. Oo. Ganda, oh. Ganda ng view, oh. Grabe, ang ganda. Solid. Ano yan? Ganda. Alden TV fell the nature, makipag-ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang kalooban, kalimutan muna ang mga problema. Tayo na't magpahinga, relax ka muna kaibigan. Kahipag-ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang kalooban, kalimutan muna ang mga problema. Tayo na't magpahinga, relax ka muna kaibigan.
Pakikipag-ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang kalooban. Kalimutan mo na ang mga problema. Yeah, let's go. Tar now. Let's journey together. Join Alden TV, feel the wonder. In the land where heartbeats echo, our Mother Earth a vivid glow. 7,000 islands wrapped in green, with oceans wide, a breathtaking scene. Let's dive into the forest deep and explore the caves where secrets sleep. Feel the breeze, let it guide your way. In the beauty of our home, let's play. Damhin ang kalikasan, it's our call. Together we rise, together we'll stand tall. Oh, can you feel that rush? The whispers of the trees in a soft hush. Let's splash around the waterfalls. Nature's embrace, let the adventure enthrall. Yeah, sa bayang sinilangan, we'll make memories hand in hand. With every step, our spirit's free. Here's to the earth, our harmony. We'll find magic in every leaf, in every stream, let go of grief. Let's celebrate what we hold dear. In this land we love, let's bring cheer. So, Tara na, let's sail the seas, through green valleys dancing with the breeze. Join Alden TV, let's make a stand for the beauty of our motherland. Feel the call, let's embrace the light. Together in nature, our future shines bright. Alden TV, feel the nature, makipag-ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang kalooban. Kalimutan mo na ang mga problema. Tayo na at magpahinga, relax ka muna, kaibigan.
kaibigan. Din TV felt the nature makipag-ugnayan sa kalikasan, pakalmahin ang